Hindi na may pedal yan. Sabay. Talisod ka no. Ganun na. Ayop na. Nakahalo. So guys, ito yung bago natin biling hubs gawa ng weapon. Weapon Fiber alloy hubs, 32 holes, color black, high engagement, 5 super long pulse. And naka silvering na rin siya. Yan. Papakita ko sa inyo yung loob. Yan. Weapon Fiber. Ito siya yung front. Ito naman guys yung sa likod niya. Ayan. Ito naman. Ito yung skewers niya, dalawang skewer weapon. Ito naman yung tunog niya guys. Papakabit natin mamaya. So, ang presyo nito guys is umaabot ng 3.2. Natawaran natin siya ng 2.9 dito sa Tuktukan Taguig sa tapat ng Pure Gold. Kung bibili kayo guys, ubos na yung stock nila, kaya antayin na lang muna. Antayin nyo na lang yung tunog nito kapag nakakabit na guys.
A few moments later. Peace.